Okay mga guys, kikita natin yung malawak na karagatan. Dito po ito sa San Isidro, San Juan, Eastern Samar. Ako po si DJ Normie. Guys, hindi kami napamarig gawa ng beds. Friday Chinorme. Kasi mga kasangkayan ang tinatawag nga Pananangatan Beach. Set dyan na siya dito. Yung isa naman, yung kabila, yung nandun sa malayo, yan ang tinatawag na Barkasyonan. Dito naman sa tabi ng dagat, mga baybayin, pwede ka rin dyan mag-overnight. Tapos ito naman kabila, yan naman ang tinatawag na Giwanan Beach. Yan, Giwanan Beach. Makikita natin yung mga magagandang cottage dyan. Bali itong malawak naman dito yung gagawin niya na swimming pool.
Dito naman sa south, yan, karagatan pa rin yan. Punta niyan sa may Burungan. Nandito po tayo sa San Julian Eastern Samar, San Isidro San Julian Eastern Samar. Dito ito matatagpuan na magandang beach. Yan, kikita natin yung mga parang may mga bato-bato doon sa malayo. Yan ang tinatawag na Kanawayan Beach. Ito naman mayroon ng huli ng isda. Ito Smatan, nagpupukot. Kikita natin yung paghuli ng isda ni Matan. Yan. Yan ang tinatawag na pukot dito sa amin. Panghuli ng isda yan, lambat. Paya Matan, yung makadagap ba pagkasirohon. Kani gaway, ipo nga ganit may ligid, publik yung pagsuboy. Yan. Dito sa amin, dito lang hinuhuli yung mga isda sa tabi-tabi. Yan. Binabato lang yan. Tapos yung isda naman nagtatalunan dyan sa may lambat. Yan. Yan mga guys, yung huli ng isda dito sa amin. Para may musubya, hindi ka palap giride, publik ka pagsuboy. Matan, subya galaning di pagani dito ko ani katapusan. Yan mga guys, nakahuli rin, isa lang.
Sugar ka mata, sugar ah. Naka-order in.